Let's do compound interest. The least number of complete years in which a sum of money put out at 20% compound interest will be more than doubled is it A, 3, B, 4, C, 5, D, 6 years? Let's do solution number 1, yung tipong hindi mo alam yung formula. Iintindihin mo lang yung given. The least number of complete years in which a sum of money put out at 20% compound interest will be more than doubled. When we say more than doubled, bali, more than pa siya sa times 2 or yung pinaka-least na number. So, dapat ma-multiply natin siya ng 2, yung pinaka-capital niya. Pero, more than sa 2. Ito ang gagawin mo. Wala kang formula na alam ha. Pero ganito, intindihin mo siya. Pag sinabing 20% interest, meron niyang yung 100% plus 20%. Ngayon, consider this as your first year. Sa first year, yung capital mo, ito yung 100% mismo, plus 20%, yan yung 120%. Intindihin mo yung compound interest. Yung compound interest, ito ang interesan mo sa next na taon, second year. Ngayon sa second year, itong 120% or that is equal to 1.2. Si 1.2, i-multiply mo siya ng 1.2 din. Yung first year mo kasi, yung 100% mo, bali, minumultiply mo rin siya ng 1.2. 100% plus 20%, minumultiply mo siya ng 1.2. Sa second year, itong 1.2 mo ay minumultiply mo rin ng 1.2. Walang percent yan kasi 120% siya. So, 1.2. And that is 1.44. Less than pa siya sa 2. Doon tayo sa third year. Sa third year, 1.44 times 1.2 again. So, itong 1.2, so i-multiply natin yan. Pwedeng ganito lang pag-multiply. 1.44 times 2, and that is 288. Tapos, times 1, dito na siya. This is 8, 12 carry 1, 7, 1. 1, 2, 3. 1, 2, 3. So, ang sagot dito ay 1.728. Less than 2 pa rin siya. So, hindi pa siya ma-multiply ng 2. Next, sa fourth year, ito, 1.728. I-multiply mo ulit siya ng 1.2. Kasi 20% man. Tapos, bakit merong 1? Kasi i-add mo pa siya. So, direkta na tayo na 1.2. 1.728 times 1.2. First, i-multiply muna natin ng 2 yan. So, this is 16 carry 1. 5, 14, 2. Then, 8, 2, 7, 1. So, 6, 13 carry 1. 7 carry 1, 2. So, ang sagot dito ay 2.0736. Ito ang more than 2. So, ang sagot ay 4. Letter B. Uulitin ko itong solution number 1 natin kasi mas maganda siya just in case nakalimutan mo yung formula or wala kang alam na formula to solve this. Ito yung magandang pag-solve nito. Dapat intindihin mo lang siya. The least number of complete years in which a sum of money put out at 20% compound interest. Take note, this is interest, 20%. And we have to consider, add na natin direct
direkta yung 100% sa 20% para hindi ka na ganito kasi yan. Yung pinakakapital mo, let n be that capital. I-multiply mo siya ng 20%. Tapos yung answer dyan, na 20%, i-add mo naman ulit si letter n. Para hindi mo na gawin yan, i-multiply mo na siya direkta ng 120%. Kasi ang 1 naman, yan lang yung equivalent ng n. Kaya yan yung nangyayari dito, na may 100% plus 20%. Sa first year mo, mayroon ka ng 120% or equivalent ng 1.2. Ang minomultiply natin sa first year ay 1.2. So, meron ka ng 1.2. Kasi yung first year mo, ang pinakakapital mo lang ay 1 pa lang. So, yung 1, i-multiply mo ng 1.2. So, yung 20%, dinagdagan na natin ng 100%. So, nag-multiply ka na ng 1.2. So, ang sagot ay 1.2. Ngayon, sa second year mo, yung 1.2 mo, minomultiply mo ulit ng 1.2. Again, yung 1.2 ay galing sa 100% plus 20%. Ito na naman yung sagot. Yung sagot na 1.44, i-multiply mo ulit ng 1.2. Ito na naman ulit yung sagot. Less than 2 pa rin, hindi siya makadouble. Next, yan ay i-multiply mo ulit ng 1.2, compound interest. Sa fourth year, more than na siya sa 2. Yan na yung sagot. 4 years, bale. So, ang tanong dito is, more than which a sum of money put out at 20% compound interest will be more than doubled. Dito siya madoble kasi ma-times 2. Now, let's do solution number 2. Kung kabisado nyo si formula or memorize mo si formula, then let's do solution number 2 using the formula. Amount is equals to the principal interest times yung kabuuan ng principal interest plus yung rate mismo per number of times interest is compounded per unit, and then yung number of times, number of compound periods, and the time or yung year. Ito yung formula. But we will use the simplified formula. So, ang simplified na formula ay yung amount is equals to principal amount, then 1 plus yung rate and yung number of years, time. Simplified formula assumes that interest is compounded once per period rather than multiple times per period. So, ito yung isipin muna natin. Erase na yan. Pareho lang yan. So, ito yung i-fill in natin. Ngayon, yung amount natin ay dapat more than. Dito natin isulat. I-rewrite nga natin ito. Wait ha. I-rewrite natin. So, P1 plus rate, tapos yung time, tapos will be more than doubled. So, more than doubled. Or erase na lang natin yan. More than siya na madoble. Okay. Itong rate ay 20%. Dapat itong 20% naka-fraction siya or in decimal form. So, 20% is the same as 20 over 100. Yan yung time natin. Plus 1. Itong 1 natin ay, kung i-add mo silang dalawa, ang denominator natin dapat pareho. So, 100. Bali, itong si 1 ay magiging 100 over 100. Kung i-add mo sila, that is 120 at kopyahin si denominator na 100. 120, meron pa ring time dyan, over 100. I-list natin yan by finding the greatest common factor
para ma-list natin. So, ang greatest common factor nito ay 20. 120 divided by 20, and that is 6. 100 divided by 20, and that is 5. So, ang mangyari ngayon, ganito na siya. 6 over 5. Tapos, ang hanapin natin ay yung time or yung year. Kung ilang ulit ito na magiging more than 2. Ngayon, dito tayo sa baba. 6. Tapos, itong exponent na to, kung kailan maulit. So, uulitin natin. 6 over 5 times 6 over 5, that is 36/25. Obviously, this is less than 2. Ang hanapin natin ay more than 2. Next, i-multiply natin ng 6 over 5. Bali ito yung one set. Second year. Ito naman ay third year. So, 36 times 6. This is 36, 18, 21 over 25 times 5, and that is 125. Para mas madali mong ma-identify kung more than 2 na ba siya, i-double mo si denominator. Ang denominator, 125, kung i-double mo siya, that is 250. Mas malaki pa siya kaysa dito sa 216. Baliw, hindi pa siya, dapat less than siya. Kung i-double mo siya ang denominator, dapat ang lalabas ay less than sa numerator. Ngayon, kung i-double mo si 125, that is 250, so mas malaki pa siya sa 216, hindi pa rin yan ang sagot. Kasi less than 2 yan siya. So, i-multiply mo ulit ng 6 over 5. Yan yung pang 4th year. 216 times 6, and this is 6, 9, 2, 1. So, 1,296. Then, 125 times 5. So, kung 4, 500. Kung may isa pa, 625. This is 625. Ngayon, idoblihin mo si 625. 625 times 2, and that is 1,250. Mas malaki na itong 1,296. So, more than na siya sa 2. Therefore, ang sagot ay 4 years. Letter B. Uulitin natin. Itong P, na-cancel out na yan siya. Ang hinahanap natin ay yung itong year. How will be more than doubled? Sana ba yun? The least number of complete years. Yan yung hinahanap natin. Ito yung hinahanap natin. Ngayon, ang 1, kung i-add mo dito sa rate na 20 over 100, itong 20 over 100 ay equivalent lang ng 0.2. Ang 0.2 is 20%. I-add mo sa kabuuan, 100 over 100. So, itong 100 over 100, pag in-add mo dito, kopyahin lang si denominator na 100. 100 plus 20 equals 120. Nilist natin kaya naging 6 over 5. Si 6 over 5, ito yung hinahanap natin, yung letter T dito. Ilang ulit ba si 6 over 5 na magiging more than 2? So, i-multiply natin. Kasi, exponent yung time natin. So, 6 over 5 times 6 over 5, yung 1 year, second year, first year, first year and second year, 36 over 25. Hindi siya more than 2. Next, i-multiply ulit natin siya sa next na year, third year. Pag multiply natin, ang sagot ay 216 over 125. Hindi pa rin siya more than 2. Paano mo malalaman? I-divide mo lang si 216 by 125. Less than 2 yan siya. Or, para mas madali, itong denominator, i-multiply mo lang ng 2. Kung mas malaki pa siya sa numerator, hindi pa rin yan ang sagot sa tanong dito. 150 kasi siya, 216 lang yan. So, i-multiply ulit natin ng 6 over 5.
Yan na yung pang 4th year. Nung nag-multiply na tayo, ang sagot ay 1,296 over 625. In other words, kung i-divide mo ito, ang sagot ay more than 2 na. Or, i-multiply mo lang ng 2 si 625, that is 1,250. So, mas malaki na si denominator. Ibig sabihin, more than 2 na siya. So, ang sagot dito ay 4. Letter B. Let's do solution number 3. Pero, ganon pa rin ang gagawin natin. Pero, ang gagawin natin ay, instead na fraction, gawin natin siyang decimal. So, yung formula natin ay A is equals to P1 plus yung rate tapos yung time natin. Itong A is equals to, kasi i-double siya, more than double. So, ang A is 2P, yung principal amount, madoble. So, kung A is equals to 2P, ito yung mas malinaw na paliwanag kung bakit na-cancel out si P natin. So, ganito na siya. And then, itong P, ma-cancel out na yan siya. Kasi kung i-transfer mo siya, canceled out na yan. Tapos, ang matitira na lang ay yung 2. Sinabi dito will be more than doubled. Isulat natin sa kabila. Kung dito natin isulat si 2 will be less than nito. Pero, kung dito mo isulat, para mas klaro lang, ito will be more than 2. Ibig sabihin, mas malaki pa siya. So, pareho lang din kung isulat natin dito, mas malaki ito yung will be more than sa 2. So, 2 less than nito. Kaya, ganito na ang isulat natin para tugma talaga siya sa sentence dito, yung mismong tanong, para tugma siya. So, ilagay natin dito sa kabila. Cancelled out na siya. So, ang matira mo na lang ay 1 plus yung rate, tapos time, more than 2. Yan yung matira mo sa formula. Kasi cancelled out na nga yung P, at saka yung equal, lagyan mo ng more than. And then, yung rate mo na 20% ay equivalent ng 0.2. So, i-add mo si 1, tapos si time, more than 2. Pag i-add mo yan, that is equals to 0.2, tapos yung time. Dapat more than 2 ito. Next, 1.2 times 1.2, exponent kasi yung t natin dito. So, 1 times 1.2 times 1.2 is equals to 1.44. Kasi na-solve na natin yan sa solution number 1. Pareho lang ito sa solution number 1. Then this is the first year, second year, kasi less than pa siya sa 2, i-multiply ulit natin ng 1.2. And that is 1.728. Na-solve na natin ito sa solution number 1. So this is third year. Less than pa rin siya. So, i-multiply mo ulit ng 1.2. Diba, ang sagot natin dyan ay 2.0736. More than na siya sa 2. So, kaya ang sagot dito ay 4 years.